Hindi na nakapalagpa ang babaeng ito matapos arestuhin ng mga otoridad dahil sa pagbebenta ng ilegal na droga sa ikinasang drug by bus operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa isang kainan sa Barangay Herrero Perez, Dagupan City, pasado las 8 kagabi. Kinilala ang suspect na si alias Mary, 30 anyos na residente ng Barangay Tapuak sa nasabing lungsod. Nasabat sa suspect ang humigit kumulang 50 gramo ng umano'y shabu na nakasilid sa 10 heat-sealed transparent plastic sachet. Aabot sa 340,000 pesos ang halaga ng mga nasabat na droga. Na-recover din ang buy-bus money na ginamit sa transaksyon. Ayon sa PDEA, nasa listahan ng high-value target ang suspect. Dati na rin umano itong nakulong dahil rin sa pagbebenta at paggamit ng illegal na droga. Matagal na ring minamanmanan. Ito ay isang babae. So, karoon silang transaksyon. So, bibinta nila tayo ng 10 na bulto. Pag sinabi nating bulto that is 5 grams na shabu. So, in-expect natin na 50 grams yung bibinta nila sa atin. Dahil sa itong natin, yung arrested suspect natin is kung ilang bisis na rin itong na-arrest. Previous arrest din namin ito way back mga 2013 o mga ganun yun. Itong mga nagdaang mga buwan is narinig na natin yung mga illegal activities niya. Yun nga, kailangan natin mag-validate din, maghanap ng magamit na confidential informant na yung makakabili talaga sa kanya, yung nabibigyan niya na dati. So yung kukontak, papakilala yung isang agent natin as the buyer para makuha natin siya through buy-bus operation. Nasa kustodiya ngayon ng PDEA Regional Office 1 ang suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, tuloy-tuloy umano ang ahensya sa pagsasagawa ng mas maigting na kampanya kontra illegal na droga sa probinsya, katuwang ang Philippine National Police at NBI upang mas mapalakas pa ang operasyon at masugpo ang pagkalat nito. Nag-uusap kami ng counterparts nating PNP, NBI, paano natin masugpo nga itong drug problem natin dito sa probinsya ng Pangasinan. So, yung mga operating units ng PNP, lagi nating makasama yan. Kahit yung Regional Drug Enforcement Unit na nakabase dito sa Pangasinan, yung mga Provincial Drug Enforcement Unit nila, ito yung mga sa mga stations din nila, mga drug enforcement unit nila. Lagi tayo nagkakaroon yan pag-uusap. Mayroon tayong tinatawag na intel workshop, na-identify natin yung mga high-value individual, high-value target na yan. Sino yung mga bagong salta, yung datihan na dyan, bumalik, para magkakaroon tayo ng prioritization. Pa-priority natin yung mga supplier, yung mga nag-aangkat na malakihan, ganun. Para pag halimbawa makat natin yun, may mga chances dito sa baba na wala nang pagkuhanan, mahinto na. Lester Narag, Balitang, Solid North.